All right. Good morning, English ba or Tagalog? Tagalog. Andito pa tayo. Kasama po natin ngayon si Senatorial Candidate Mark Gamboa. Maraming salamat, sir, for joining us. At si Lord Tornaga, Ronald Llamas. Salamat, sir, for joining us. Ako naman po si Sure. Bitag, 20 years in journalism. Ayan tayo eh. May article ka pa about Trump, Tigong, and fascist. Oo, medyo, good morning, good morning. Sabi ni Jokoy daw, yung accent daw ni Ben Tulfo, hindi daw California, US, ano daw yun? Elvis Presley daw, yung, good morning. Good morning. 20 years in journalism. Sir Ronald, ano bang tingin mo sa mga ganun? Ano naman yung billboard ni Erwin? Ay, meron ba siya? There. Ano yun eh? Derma Clinic. Derma Clinic ba yun? Oo. Alam ko yun yung kanyang political ad. Ayun. Kaya pala sabi ko, Oo, hindi. So may pinapromote yun na ano. Shout out Kung di ako nagkakamali, Sir I Jake, think his kamusta wife dyan? or basta yung may-ari nung mga clinics na yun. Ang pinakagusto ko pa rin, Endorser. ang pinakagusto pa rin billboard yung ano, Mark. Hindi ko na, napalitan na ba yung Abalos kalaban kriminal? Oo, pinapalitan nila. Ang liit ng Okay, mga samahan kalaban, natin si kalaban kriminal, Abalos, di ba? Mark, anong ad mo? Anong Oo, Sir Mark, ano Ano, mga... ano yung aking pag-peg pinaka-tagline? mo? Oo, hindi. Abangan nila, ilalunch ko this month. Magka-catchphrase ka na, magka-catchphrase ka na. Oo. Oo, Ronald. Yung mga catchphrase. Hindi, pero ang pinaka-main na catchphrase ko, baguhin natin ang politika ng Pilipinas. So yun ang Parang, pinaka-main na... parang haba. Paano man? Let's get real, something like that. Yung parang bumper sticker. Parang manifesto? Parang manifesto ni Richard Idaria yun. Parang Karl Marx. Parang Ano din, workers electoral of the reform, world tama, unite. ano, Mga kasi- ganun. Okay. Sir Ronald, baka mamaya may mahanap tayo. Imbitahin natin si Herman, 'di ba? Si Herman, baka pwede tumulong kay Mark na medyo liitan natin ng konti. Parang yung kalaban kriminal, ganun. Dalawa lang. Kaya ni Mark yan? Kalaban kriminal. Nakita ko pa rin yun sa digital billboard, pero natanggal na daw yata yung real version niya. Kamusta ka, Lord Tornaga? We prayed for you a lot. Ang dami na yung prayers niya. Tapos, Headline kami. Banner headline kami kanina, ha? Akbayan, ha? uy, Yung kamusta naman? first bill. First bill na pinail ni Percy. The Kian de los Santos bill. Oo, di front. Kaya nga nakita mo yung article ko, yung front page ng sa back-to-back tayo. Ikaw yung nasa taas. Ako yung fascist. Ako yung Ikaw yung fascist. fascist, no? Tapos kami yung anti-fascist, no? The Ano, Kian ano de- po yung laman ng Kian de los Santos Bill? Oh, ganda na. Basically yung anti-EJK. Basically yun, no? At saka yung bibigay mo ng boses yung mga biktima, ganun ba? Yung mga biktima para magsalita sila, Yes, ganun. yes. Oh. Yes, no. Protection. Protection sa mga pamilya, kaibigan, ng mga victims, Buti etc. That is for the victims ng last administration to protect them para sa ano nila, Yes. sa protection nila. ganun. Hindi lang. For the future. For the future. din, no? Yun ang purpose nung paano? Yun yung future, yun yung mas proactive kasi ang bill eh. Di ba? Para hindi na maulit-ulit yung mga ganyan. Yung mga nangyari nung kay Digong. Yes. Parang si Kian yung magiging icon nung bill. Yan, ito. Ano, Yung Kian Dos Santos bill. compelling nung kinakaladkad siya ng polis, di ba? Tapos nagsasalita Front siya, page. pauwiin niyo na po ako, tatapusin ko pa homework ko. No, yung ganun ba? Oo, grabe. Very compelling eh. Speaking of that, Sir Ronald, we didn't have the chance of being joined by you last week. Hindi ka pa rin masyadong nag-recover, kaya hindi tayo ganun katagal as usual now. But Sir Ronald, Tuloy ba kayo ni Mark? Natuloy kayo? hindi Natuloy kayo rin. last week? Si Kristan na lang at saka si Justice Carpio nakausap ko. For Justice Carpio, clear na nag-self-incriminate talaga si
Duterte doon. At of course, si Senator Trillanes also has forwarded that. Ikaw, Sir Ronald, do you think there was enough of mistake by Digong? Kasi sabi ko nga precisely because he's gonna be surrounded by factotum and enablers and cheering squad, magkakalat yan si Digong. He's gonna spill the beans. Do you think there was enough beans spilled? Well, ang kaibahan lang naman, hindi naman bago yung kanyang mga sinabi. Ang kaibahan lang, under oath siya. Di ba? But for Digong, he doesn't care eh. He doesn't care. Unless kasuhan siya rito. Yung sa Right. ICC, wala na siyang pakialam doon eh. Halos tapos na naman yung ICC eh. Dahil yung coverage naman ng ICC case hanggang 2018 eh. Right. Kung meron mang siyang sinabi under oath dito, pandagdag na lang yon. It's like icing on the cake to justify yung coverage ng EJK. Basically, yung first year niya as president at saka yung kanyang as mayor ng Davao. Yun yung ICC case. No? So kung merong may dadagdag, katulad nitong Senate hearing, I'm not sure if it will be defining. Dahil halos tapos na yung kaso. At saka syempre, may time frame yung kaso eh. May time frame eh. Nang habang tayo ay membro pa ng ICC. After nun, baka hindi ko sure kung ano yung relevance ng mga, ang tawag nila hindi evidence eh. Tawag nila communication. Yeah, but I mean, Yeah. if he admitted that he relied on death squads and that there was this essentially non-laban setup, that very much falls within the before 2019 na effective yung pagkaalis natin. Ikaw, Mark, kasi you keep on hearing from DDS camp na keep on saying na, eto na, rockstar na si Digong, pinahiya niya si tapos si Panelo pa sabi niya, dahil lawyer, abogado si Digong, kahit pasangawa, ay, napaya daw si Riza Ontiveros. Ano tingin mo dyan, Mark? In terms of optics, you think Digong did good enough or sa surface lang good but actually it's not sustainable or actually self-defeating? Gusto ko lang din sabihin Sorry, sa kabilang sa personal page ko nilagay, nagkamali kay ako. Senator Risa na hindi ka naman abogado, ako abogado, pero abogado nga sila. Pero wala naman silang paki sa due process, wala silang paki sa pagsunod sa batas. So Right. para saan pa yung pagiging abogado nila kung sila mismo yung Tsaka nagbe-break pasang-awa dapat na abogado, ay, di man lang first rate or bar top, not sure. Like, kung magyabang ka, Yun. make sure medyo may kwenta kang lawyer. Ano yung napanalo ni Digong as a lawyer? Kung galing kasi kay Panelo, siya yung hari ng mga psychopaths eh. So, asahan mo yun. Wait. Harry Hindi Roque ako- joined the ano- chat room. Excuse me, Sir Ronald. Excuse me. May nag-umalma. Biglang may nagsumali sa chat room. Harry R. Ano daw? Sino daw ang Harry ng mga... Psychopaths. Ay, Singit lang. Ano tayo, pasingit-singit. Pero, Marga, tell me also, sa tingin ko, yun yung pinaka nagigigal talaga si Panelo kasi siya na yung ako na magpo-protect kay Tatay Digong, wala na si Harry. I am the man. Parang ganun dating, di ba, Ronald, Mark? Ginalingan niya yung speech niya. Napakapangit yung kanyang speech. Napaka-boring. No? Sana man lang disruptive yung kanyang speech. Wala eh. Wakabu yung kanyang speech. Saka kay Belgica. Right. Panyo, dati yung konsel sa Maynila, Mark. Tsaka anti-corruption charot, di ba? Walang kakwenta-kwenta yung... Iba pa rin talaga si Say what you want about kay Tatay Harry. Colorful at magaling magpaikot-ikot ng mga pero yung pagharap ni Tatay Digong doon sa hearing. Yung unang impact, parang yung mga fans niya, siguro parang na-miss siya siguro kasi ang tagal niyang nawala eh. Kaso yun nga, tuloy-tuloy siya ng pagkasalita, tuloy-tuloy siya ng sinasabi. Puro incriminating yung mga kanyang sinasabi. Maaring para sa kanilang base, nakaka-energize yung ganyan Pero yung mga paggamit niya, death squad na ganyan, kumbaga yung soundbites na yun, magagamit. Yung over and encourage over. the criminals to use violence. I mean, that's essentially saying you're setting them up, di ba? Yeah. Kaya siguro Isa-isa niya yung mga pulis. Isa-isa niya yung pulis. Lahat ito, mga death squad. Pero naabot kasi niya yung two objectives niya. Una ay to rally his troops. Yeah. At least what remains of them. Dahil marami na yung nawala rin lalo na sa mga politicians. No? To rally, to rile them up. Yung ikalawa, i-reprise yung kanyang narrative. Yeah. Yung 2016 narrative niya. Na sinet ni Robin Hood Padilla at saka ni Bongo yung template. Tawag ko brochure.
brochure for Yeah. 2016. Yung nakakapaglakad na mga tao sa kalsada, Yeah. kahit gabi, kahit umaga, no, na wala na yung mga nakahubad, na mga tambay, Yeah. no? Di ba? Yan yung eksaktong sinabi niya noong 2016 campaign. Noong 2017, nung first year ng EJK, ng Tokhang. Tapos inulit na naman niya yung 3-year-old na ginahasa at pinatay ng tsuhin. No, yan din yung dati na 2016, 2017. So, nireprise niya yung narrative. Yung talking points Ibig sabihin, nila. Mm-mm. gusto niyang buhayin yung popular support niya, lalo na sa mga OFW. No? So, okay na yun. Okay na yung dalawang objective. Kaso, hindi pa rin niya maiwasan na maging digong. Hindi pa rin niya maiwasan yung kanyang pagiging Duterte hubris. Di ba? So, ayun, nag-grumbling na naman siya, umabot na naman siya kung saan-saan. And in spite nung incompetence nung committee chair, ay naprovoke ni Risa, si Digong, na lalong umalagwa, lalong umamin. Na ang claim ni Coco ay bahagi ng kanyang legal strategy, no? Napasalitain si Digong para ibaon niya yung kanyang sarili. So nalagyan pa ngayon ng framework ni Coco yung kanyang incompetence, di ba? Pero May malinaw brochure naman, din siya, Ronald. May brochure din Oo, siya. may brochure din siya. Problema, gulpi siya eh. All over the place, di ba? Gulpi siya eh. Oo. No? Outside. Mata lang yung walang lamat eh. Di ba? At nakita naman na yung unintended consequence Correct. na pag-amin ni Digong ay hindi dahil sa kanya, dahil kay Risa. Right. In fairness kay lone opposition senator, no? Siya talaga yung nag-engage. Siya talaga yung nagsabi na walang murahan dito. Siya yung nag-defend sa institusyon ng Senado. Sanctity of, yes, And he's not yeah. even in the majority. He's not even administration. Diba? Habang yung mga admin, no, nakakahiya. Diba? Wala, umiwas lahat. Hindi, dami umiwas, di ba? Walang dumating halos. Ang dami hindi nag-attend. Walang dumating. Oo, hindi, pero yung Parang may takot pa rin eh. Jinggoy, pro temp yun eh. Ibig sabihin, clearly, leadership ng Malacanang sa Senate. Pero sino kinatay niya? Si Laila. Diba? Tapos sino-joke pa niya si Digong. Diba? Oh, tapos si Joel Villanueva. Hindi ko naintindihan kung ano sinabi. Naintindihan mo ba, Mark, yung sinabi ni Joel? Hindi din. Hey, Tapos andun pala siya. Si Cynthia Villar, sabi ni Cynthia Villar, uy, nagpatayo ako ng rehab. No? Another psychopath. Hindi, No? may real estate project. Kanya-kanyang May real estate. Ang na-realize ko din, Tapos si Francis Tolentino, na nasa admin na raw. Sinet pa niya yung legal template ni Digong. Diba? Sinet pa niya. No? Right against self-incrimination, right right para sa relevant dapat do sa hearing yung pag-uusapan, etc. So tapos biglang nawala. Well, ang realization ko, Sir Ronald, Richard, dun sa hearing na yon, parang wala talagang kaalyadong solid talaga si BBM sa Senado eh. Hindi katulad ni Walang Digong, reliable. si Robin, si Bongo, si Bato, kahit na anong mangyari, sila kay Digong. Si BBM parang wala. Pag titignan mo yung bagong Pilipinas slate ngayon, parang lahat yun, hindi ko alam kung sino doon ang makikipagsasama kay BBM pag dikdi ka na. Baka nga mas maganda pa kung loyalista ka, kung makamarcos ka, baka mas maganda pa nga ipasok mo sila Kiko at si Bam. At least alam mong kapag nagkaroon ng ganong nahiring ulit, alam mong sasamahan si Risa na to ask the hard questions dito sa mga Duterte. Pagdating kay Sara, pagdating kay Digong, wala na. Ang problema, Atras na sila ang lahat. problema kasi, alam mo naman ang Senate, those are 24 separate republics. In this case, 23. Dahil wala na si Angara. Ang problema, yung Malacanang. Usually, pag may important Senate hearing, papatawag mo yung Ronald Llamas. leadership. May Ronald Llamas ka dapat. Tapos bibigyan mo ng marching orders or ibibrief mo itong gusto ko, etc. Or kung hindi man yung presidente, at least yung representative mo. Yeah. Diba? Walang gumagawa nun eh. At this point, no, nag-inquire ako sa aking mga contacts. Sabi nila, wala. Anong inaasahan nyo na spontaneously itong mga senador neto ay kusang dedepensahan kayo? No?
For the love of Yeah. PBBM. For the love of country. Yes. Lalo na ngayon Meron na naghahanda na yung impeachment, inamin na ni Chua na hinahanda na yung impeachment. No? Oo. Kailangan kayo sila. Diba? Hindi, but Kailangan that was my point, Ronald, back then na yung sinasabi na you can rally around 16 senators to get it through. Sabi ko, malabo sa akin yan kasi marami dyan, mga pa-safe sila. Remember, we had that in Storycon before mo ako inaway kahapon. Inaway mo din ako 2 months ago, hindi ko makalimutan yan. Yung sabi ko, what is our assurance that you can rally 16 senators to impeach carrot Sara? and stick. That's your assurance. Carrot and stick. Pero yun nga, And in the midterms, there's in no the stick being, but who's gonna wield the carrot and stick? Wala siyang point man, wala siyang Ronald Llamas. Well, paggawa nila kay Richard Zaidarian. In the midterm, you have enough carrots. No? You have enough carrots sa midterm. After the midterms, mababawasan na yan. Ang nakita ko lang kamote, hindi carrots, puro kamote. Lalo na yung stick. Uy, masarap pa nga ako. Ha? Masarap pa nga Kamote sweet on potato. stick. Healthy pa. Nag-kebab ayun, sila eh. dapat magising yung Malacanang. This is not how you do it. Diba? This is not how you do it. No? Ikaw, Mark, were you Yung kay surprised? Corona nun Yung kay Corona nun, wala rin naman clear numbers yun Wala rin naman You have clear to mobilize it. You have to put it together. Oo. Kailangan ng divine intervention. No? Eventually, 3 senador lang ang naiwan. Oh, the Thor hammer should come down. Mark, were you surprised by... Were you surprised? Sir Ronald, pinapahinga nga kita para hindi ka mapagod. Mark! Ikaw kasi pinoprovoke mo ko Ginagalit mo may pagka Joseph Biden ka talaga. Malapit naman na tawagin garbage yung mga voters niya, no? Kahapon, like, wait. Mark, were you surprised by Leila de Lima? I think I was surprised that Senator de Lima I think she was caught off guard na siya pa yung inaway ng mga walang yung iba dyan. Na siya yung pang nilagay on the spot. I'll go back to Ronald on that kasi yung accusation ni Jinggoy, for instance, is, bakit ikaw? Di ba? Justice Secretary ka, Human Rights, Commissioner, wala kang ginagawa. I'll ask Ronald about that kasi you were in the same cabinet administration. But Mark, anong basa mo doon? Do you think that she was just surprised or maybe Leila de Lima should really be more the Leila de Lima of before na medyo hindi na pwede Mandela moment, mukhang back to bardagulan dapat ulit? Oo, baka kailangan mas bardagulan, mas palaban and ibalik yung fierceness and yung that's why she got elected in the first place Kumbaga nung una siyang tumakbo for senator, so dapat siguro mabalik din yun para hindi umaabos yung mga, hindi siya parang ginaganon-ganon lang ng mga ibang mga tao doon. Pero ako lang yung ang na-realize ko lang din after doon sa kila Digong doon, yung mga sinabi niya, there's still a very large, hindi naman very large, there's still a large segment ng population natin who is attracted doon sa ganong klaseng salita, ganong klaseng rhetoric, ganong klaseng mga, baka dapat talaga yung admin mas diinan din yung kanilang mga ginagawang anti-drugs Baka yun talaga I think that's the best way to counter Digong Kasi kung soft approach kayo, ikukumpara ng mga taong may gusto dun sa hard approach, pwede naman kasing i-hard approach mo na sumusunod sa batas. Na walang EJK, walang tokhang. Like, isa sa mga suggestion ko nga, di ba? Ilakihan yung budget ng PIDEA. Yung PIDEA natin, gawin parang sa US, yung DEA sa Amerika, di ba? Yung mga malalaking armas, malalaking mga sasakyan. So, optics matters din. And of course, mas malaking budget din for PIDEA might also help. And maybe show the public na, yung ginagawa ni Digong, kaya din namin gawin, pero gagawin namin sa legal na paraan. Hindi yung kailangan pang magtokhang, kailangan pang mag-EJK just to solve the drug problem. Si Abalos, yung kalaban ng kriminal, di ba? Hindi ba dapat siya yung maging point person to say what they have been doing in the past 2 years? Na nahuli nila si Kibuloy, nahuli nila si ganito, ito yung ginawa nila. Shouldn't he be the spokesman? Ngayon, may Remulla ka pa na medyo matapang-tapang din. Nasa billboard naman ni Abalos Pero yun nga, ang nakikita lang kalaban at kriminal. Meron siyang programa yung bida. Parang mag-i-immerse doon sa isang community, yung police. And kung titingnan mo yung data, yung numbers, maganda naman, may resulta naman. Kaso hindi na ako communicate siguro sa tao enough Parang ang soft nga masyado Parang nanggaling ka sa hard approach, tapos biglang
bida, wag magdroga, parang ang Yeah. lambot masyado. So I think tingnan nila ng mabuti to make it siguro itong bagong DILG, hindi ko alam kung kaya nitong si Secretary John Vic na mas Right. diinan ng konti, na pakita na more tough on crimes, tough on illegal drugs, para at least yung mga tao hindi na kukumpara o hindi kung kaya hindi mo nahanapin si Digong kasi itong administration na to hindi naman kailangan galing kay BBM, kahit nga doon sa mga secretary level, kila Marbil, at Right. sa ibang mga dyan, na to show that they are tough on crime. Parang ginagawa ngayon sa Pogo, di ba? Yung mga illegal na mga Pogo, they're cracking down. Isang building sa Manila, tapos I think sa Bataan, nung isang araw. So they need to show more of that na they are tough on crime and mas safe. Kumbaga, mas effective yung ginagawa nila. Di ba si Hindi mo BBM kailangan nun, di ba mag-resort sa mga But ito yung problem, di ba, naalala mo, Mark, nung may drug bust daw na malaki. Remember, there was a drug bust earlier, tapos si BBM pa nag-speech, tapos pinagtawanan lang siya ng mga DTS na, polvoronik ka lang mga ganun. Tapos ginawan pa nilang kwento yung facial expression ng mga nasa likod. Like, it's not like kulang na efforts, pero parang every time na may effort, medyo pinagtawanan lang ng mga DDS. Hindi kaya damn if you do, damn if you don't. In a sense, like the other side is so convinced against you na there's no point na you engage them on that issue. At baka mamaya, kung saan pa mapunta yung issue na yun, baka ma-expose pa yung mga EJK na ongoing. Hindi, wala ka na magagawa dun sa mga diehards Pero yung meron kasing nasa middle na gusto yung mga median drug voters. war. Yeah. Alam naman siguro nila na medyo may illegal na ginagawa, pero walang alternative na parang hard approach. Siguro offer them a hard approach. Kung di man si BBM, kasi nga wala sa karakter ni BBM Right. Siguro doon napapasok yung mga bata niya, yung secretary niya at yung mga ibang mga tao sa administration niya. Ikaw, Sir Ronald, what do you think is the, I don't know, solution, stopgap measure, ganun? Kasi, tama naman si Mark na to a certain degree, nag-resonate pa rin yung the Digong narrative. In fact, towards the end, di ba, ayaw tapusin ni Digong yung speech niya para he overtalks pa sila Bato, pinahamak pa niya nga si Bato, at saka yung iba. But he keeps on saying, yung mga kapulisan, I am with you, I protected you, I'm on your side. Parang ginamit pa niyang platform to rally the police around him. What should the BBM administration do to make sure na Digong doesn't play that narrative or that propaganda game? Maraming mga gaps dun sa hearing. Unang-una, walang nagtanong, did the anti-drug campaign succeed? Yun, exactly. Ikalawa, the Las Cañas framework. Right. Na meron silang video ni Las Cañas, hindi pinalabas. Right. I-reiterate lang ni Las Cañas na pinatay namin yung mga drug lords at saka yung mga pusher para palitan ng aming sariling drug lords Right. at ng aming sariling pusher. At yun yung Michael Yang strategy. Yun yung Davao model. Right. Pinatay nila yung mga drug lords at saka pusher para palitan ng sarili nila. Fast forward, may kaso ngayon si Michael Yang tungkol sa drug bust sa Mexico, Pampanga. The Right. Presidential Advisor for Economic Affairs was involved with drugs. Kasama rin yan dun sa Guban testimony sa Quad na lumabas. So yun yung hindi na belabor during the Senate hearing. The elephant in the room, the Las Cañas testimony, the Matobato Asierto testimony. Hindi nga naimbitahan si Asierto dun sa Senate hearing. Right. Ang inimbitahan si Panelo at saka si Belgica, no? Na wala namang sinabi. So, yun yung isang problema. Walang coordination yung mga forces of light. Ang may coordination, yung forces ng kadiliman at kasamaan. Right. Nandun sila lahat sa gallery. No? Nandun si Right. Badoy sa gallery. Nandun si Trixie Angeles sa gallery. Nandun yung mga pinapasok ni Gibo, ni Bato, ni Bongo, ni Robin Hood Padilla, na mga DDS. Nasa gallery lahat. Right. Cheering. Tapos walang tao sa gallery, yung mga anti-Duterte, yung mga anti-Tokhang, anti-EJK. So there was no coordination, biktima. no strategizing, no? Diyan. Yung meron sila was the video of Las Cañas. Hindi pa na ipalabas. Right. Dahil ang galing-galing nung chair ng committee. Right. No? So, ang daming ganyan na inaasahan ko lalabas.
No? Yung sinasabi ni Ping na itong strategy ni Digong ay demand side. Pinapatay yung user. Yeah. Rather than ang sarhan mo yung supply side. Yeah. The source of drugs sa Bucor, sa customs, yun. Yun yung dapat mong solusyonan. Kahit patayin mo, ubusin mo ang mga addict, it won't solve the drug problem. Because the problem is supply side. No? Yun yung mga hindi na pag-usapan doon. Dahil napakagaling ng iyong chairman. Kasi napakagaling yung chair. Sinigurado niya na hindi marinig Diba? yung kabila at all. Na it's a Digong Diba? show. It was Digong show. Yeah, As if sabi he's nga the ni president Ping still. Lacson, it was a Digong invasion. Yeah. At makikita mo, yung organized ay yung mga DDS sa Senado at yung mga DDS sa gallery. Right. At yung mga administration senators na naging sycophants ni Digong. Or wait lang, dati kay Digong tapos nag-sycophant sa kabila and then dumating si Digong bumaliktad ulit. Parang I think it's more like ganyan ang nangyari. Ex-Digong, Yes. balik-Digong, balik buhay. Ikaw Mark, go back to this before we go to Sara, the other Duterte and the whole impeachment issue which Ronald mentioned a while ago. Ikaw Mark, hindi ka ba nagtaka? I mean, it's sobrang predictable naman ang gagawin nila, 'di ba? You know, you already know the Pentium 4, Pentium 1, iPhone 2 software ng mga DDS. It's not like it's something genius or out of this world. But for some reason, parang kulang yung ammunition ng kabila. Is it because they underestimated Digong thinking, wala na, laos na yan, ulianin na yan. Parang ganun yung... Do you think there was an underestimation of Digong? And or it was more like, let him have this show and magkalat siya and all of that and everyone knows it's a joke. This is a circus. Pero ano kasi, kung titingnan mo yung sa Congress, ganun din eh. Every time merong darating na Duterte, yung sa Congress nga, si Sara pa lang yun eh. You're Si right. Sara, nowhere near kasing galing ni Digong pagdating sa mga theatrics and all that. Right. Kay Sara pa lang, tumikiklop na sila. Dito naman sa Senado, hindi ko nga maintindihan, parang walang kaalyado talaga si BBM. Wala talagang maaasaan Yeah. talaga dyan. Hindi nila kinausap, hindi nila pinagandaan. O kaya lumalabas tuloy, si Digong yung lalabas dyan. Right. Ewan ko eh, kung hindi nila na, ba't hindi nila napagplanuhan ng mabuti yung or na-caught off guard sila? O akala nila Amateur hindi night. darating. Amateur night. But, Sir Ronald, akala nila tatlong darating, taon na parang natin sinasabing amateur night na 2022 pa. Parang, wala bang learning curve itong admin? Wala bang learning curve? Di ba nagpalit nga sila ng PCO secretary? I mean, you would imagine. O ikaw, Ron, di ba, Mark, kaibigan mo si Chavez, Cesar Chavez, siya nang... Wala, okay, change topic na baka. Sabi, Mark, hello? Ito si Ronald, last before we go to Sarah. Quadcom, do you think that Quadcom and all have to come in? Kasi sumablay kayo yung Quadcom, and yung script ng DDS, Mark, na nagko-coach daw sila Dan Fernandez dun sa mga witness daw. Ano yung ulit yun? Well, kung meron ka kasing witness na nirecommend halimbawa ni Garma, Right. kailangan mong i-check, kausapin, kung isasabihin ba niya ay may relevance sa hearing. Right. Diba? Ang Correct. problema, na-set up sila, in-spin, na unang nag-spin yung kanilang kinausap na wala namang sasabihin na value added. Right. Hindi ko nga kilala kung sino yun eh. Sa amateur hour din. Oh my God. Sino siya, no? Sabi ko nga kay Dan Who Fernandez, you? dapat meron kayong CCTV man lang. Oo. Para na monitor, para hindi kayo na set up, di ba? No? Kaya ang sabi dapat daw hindi kakausapin. Well, check mo kasi kung sasabihin ba nito ay may relevance, Correct. ito ba ay matino. Usually ang papadala mo staff mo to check. Yeah. Tapos kung merong substantial o siya ay mismo aamin, tsaka haharap yung mga principals, di ba? Siyempre, gusto nila isabotahe yung Quadcom. Atat sila, no? Yeah. Maglalagay sila ng Trojan horse. Pero still, balance sheet, Yeah. mas lamang pa rin yung Quadcom kesa sa Senate hearing. Oo. Mas At least sa balance Quadcom, kaysa kahit sa Quadcom, kahit na minsan off balance sila ni Sara, humahabol naman sila. Medyo ikinakanto naman nila si Yeah. Abante, 'di ba? Si Paduano. Even si Joel Chua, medyo in fairness, nag-level up over time. Oo. Pero mabait no? Mabait Yeah. No? Yung si Paduano naman,
magtagalog na lang. Huwag na mag-Ingles. O kaya magpatulong kay Richard Haydarian ng basic grammar. No? Dahil mas Na maganda murder kasi, niya na EJK niya. mas maganda kasi kung yung salita mo, yung Oo. kabisado mo na. Oo. Huwag mo nang pilitin. Diba? Parang ako, hindi ako magaling mag-English. Hindi ako katulad ng Haydarian. So, puro Tagalog na lang ako. Oo. Puro Diba? awayin Puro mo si Tagalog na lang Darian ako. para siya magsalita. Sa story ko, Oo. nawayin mo si Siyempre, Darian. para masaya. Para masaya. Mark, Ito naman, gusto nakita mo boring. ba kahapon, Diba? inaaway ako ni Kung Ronald? wala tayong pag-aawayan, kailangan natin mag-create Alam mo, ng Ronald, pag-aawayan, okay na sana diba? ako nung inaway mo ko eh. Ang hindi ko matanggap, tinawag mo ko ng kabilang channel na naman. Sabi ko, paano kami naging kamukha ni Christian? Ang layo ng itsura namin, di ba? Like, how do you... Matagal na nangyayari yun. Pag si Christian naman, tatawagin mo Richard. Hindi, actually okay lang sa'yo. Ang dami tao lumalapit, binabaliktad kayo. Like, parang ang layo ng itsura namin. How do you make... Parang ang layo namin. Buti Buti nga, pa si hindi kita Christian tinawag at ka rin. Christian Esquera, mas kamukha pa. O gusto mo, tawagin kita Michael Pahatin. Tawagin kita, Panelo. Basta, ikaw, Mark. Mark, bago tayo punta kay Sarah, meron ka bang update kay Daddy? Ay, sorry, may update ka kay Harry. Nakita ko, nag-vlog siya nung isang araw, si Harry. May vlog siya nung isang araw. Aba, nawala si Mark. Wala. Sus ka, Hindi Mark. ka nagpaparamdam eh. Hello. Puro bira sa Facebook eh. Oh, man. Oo, pero... Mark? Kung nasan man siya, sana proud siya sa akin. Yun lang. Kung nasan man si tatay. Ikaw na lang mag-senatorial candidate para sa kanya. Ako na lang tumakbo para sa kanya. Para meron naman tatakbo sa pamilya. Spokesperson mo sana yun sa campaign. Oo. Sayang. Hindi lang spokesperson, dancer. Dancerist. Oo. Di ba magaling magsayaw? Nakita mo yung mga si Ronald, tinitignan niya ako pag nagsasayaw ako. Sabi ko, ito, Tiberius. Lalo na pag nagsha-shadow boxing sa gitna ng global city. Ginamit pa naman ng mga haters ko niyan. Parang, hello, nagpapatawa ka mga syunganto. Walang sense of humor. Ito, pag-usapan natin si Sarah. No? So, obviously, Sir Ronald, you mentioned a while ago, the impeachment thing is beginning to kick off, and graft and corruption have been invoked as a basis. But before I go to the impeachment process, actually, Menardo Guevara back in 2019 made it clear that the vice president doesn't have absolute immunity, nowhere close to what the president has. And even if hindi ma-impeach ang isang vice president, if culpable of a serious crime, pwede siya mag-disqualify in the future. So, that means you don't even need to impeach Sarah to make sure she's no longer a threat, right? I mean, you could file other cases na hindi under the impeachment, but it could be other cases na could disqualify her down the road. I'm surprised that's not coming up as much kasi yun yung threat na ginamit kay Lenny Robredo back in the day na we don't even need to impeach you. We can just, find you culpable of crime na hindi pasok sa limited immunity mo and then yari Ang ka. problema kanina sa framework ni Solgen ay kinakailangan mo ng a strong legal Jurisprudential basis. yes, dahil papile mo sa korte. Yeah. Yung impeachment is more political than legal. So hindi kinakailangan ng masyadong Ng jurisprudence. very heavy legal rigor. Hanash, yeah. It's political eh. At saka ikalawa, pag na-impeach ka, you can no longer get sympathy dahil you can no longer run for any elective That's position. Kung sa korte, habang tuloy-tuloy yung korte, pwede ka pang tumakbo. Meron ka pang MR, meron ka pang appeal. You abot kick pa yun the sa can down the road, Supreme kick the Court. can down the road. Oo. Yung impeachment, wala na yun. Pag na-impeach ka, Mabilis na-convict ka, tapos na. Tapos na. Kahit anong sympathy yung sasabihin mong i-organize mo, baliwala. Dahil you can no longer run for any elective Why not sabayan mo? One-two punch. One-two punch. One separate case na hindi pasok sa Pwede. immunity niya. Ganun- Right? ganun ang And then dapat the other gawin. side, one-two Pero punch. ang dapat gawin nila kay Digo, Kung ganun na mangyayari. habang may ICC case, meron kang kaso sa korte against one-two crimes punch. against humanity. Yeah, one-two punch. Dahil kasama sa ating jurisprudence yun eh. Exactly. Yung crimes against humanity. Di isabay mo. One-two Diba? punch, exactly. But don't you think that's what BBM is working on? So after, baka we're just underestimating him na mukha siyang sablay and hari ng sablay, pero yung pala, Ang problema mo, you have 6 months. Yeah. No? You have less than 6 months until the midterm election.
Ibig sabihin, wala kang luxury of time. You have to do that yesterday. No? Gagawin nila yan this month. Less than 2 months na lang yung Simula ng elections. yung working day ng Congress at saka ng House. Right. No? Kaya you have to do that within that less than 2 months na session days. So even if nakita natin that that whole Duterte show in the Senate, you think, Ronald, if BBM wants it, he can still mobilize the 16 senators to go for the impeachment? Kasi alam natin sa lower house, madali lang yan, di ba? Yung Senate, yung concern. Dahil, alam mo naman na masyadong ideological at saka principle ating mga senate. Dahil napaka-principled nila. Sir Ronald, naghang yung video nung sabi mo very principled and all. Hindi ko alam. Pwede mo ulitin, naghang bigla. Napansin mo, Mark, naghang yung video natin. So, kinakailangan ng mana from heaven, no? Right. Kinakailangan ng divine intervention. Dapat may mana from heaven, no? Habang naglalakad ka, no, 40 years sa desert, biglang may uulan ng mana from heaven, di ba? And then you reach the promised land. Milk and honey. Yun. Oh, biblical ha? Sir Ronald, okay ka naman, di ba, Sir Ronald, yung mga gamot natin. Okay ka lang. Ikaw, Mark. Ako, Richard, excited ako dun sa impeachment yung kung ma-start yung impeachment, mapadala sa Senate, yung pag-open ng mga bank accounts Baka dun pa lang kasi Yun pa lang parang hindi ko ma-imagine how they're going to spend kapag lumabas na yung mga transcript, yung mga bank accounts, yung mga milyon, daang milyong pumapasok. Dolyares. Oo, and dollars pa. So, I mean, I can only imagine how they plan to spend all of that. Na, of course, wala yun sa SALN, hindi sila nagbayad ng tax doon, walang dineklarang kahit ano. So, doon pa lang, I think, that is one reason enough for the Marcoses for PBBM to kumaga give the go signal ipatakbo kung lumabas na yun sa makita yung bank account ganun kadaming pera tapos i-acquit pa rin ng mga senators so mapaya sila na obvious na they're being enabler in your face strategy in short. Sir Ronald, is that doable based on the Corona example, or to be skeptical, did the Corona example make it more difficult this time dahil sa backlash? It's just AMLA Tapos you're in the midterm. Pwede mong sabihan yung mga bangko. Diba? Ilabas niyo yan. Pag sinabi ng bangko, ayaw namin. We will give you problems. Gobyerno, korte, humihingi ng ng file shots, hindi mo ilalabas. Diba? So, pero yung pinakamahalaga dyan, AMLA. Yun yung nilabas ng AMLA, yung $2 million bank account ni Corona. How do you explain that na wala sa iyong SALN? Diba? So, tapos itatriangulate mo yung properties. Kakausapin mo yung Land Regulatory Administration. No? Sino ba yung mga, ano ba yung mga lupa ng akusado at yung kanyang mga kamag-anak, yung kanyang asawa, etc. No? Triangulate mo yan. Tatriangulate mo lahat ng mga sasakyan. No? Ano yung mga sasakyan na pagmemay-ari nung akusada at saka yung kanyang mga kamag-anak? Itatriangulate mo yung Bureau of Immigration. Tuwing kailan ba bumabiyahe yung akusado at yung kanyang mga pamilya? Yan ba ay nakalagay sa SALN? It's just triangulation Lahat yan may paper trail. At kung ikaw ang gobyerno, madaling gawin yan. Unless you're a total idiot. Well, what if, Sarah, you're somewhere between total idiot and government? Like, that's very possible. But you can also use the Pogo issue, di ba? Yung Pogo issue to say, we're suspecting that, there's drug money, kaya syndicates ayaw humarap involved. ni Harry Roque dahil hindi niya mapapaliwanag yung kanyang wealth and properties. No? Kaya ayaw niyang humarap. Yung sinasabi niyang right to self-incrimination, you cannot do that unless humarap ka mismo at tinanong ka at doon ka nag-invoke ng right to self-incrimination. Hindi ka pwede mag-invoke ng right to self-incrimination. Ayaw mo magpakita tubig. Theoretically, no? Hindi ka pwedeng mag-invoke ng right to self-incrimination na predictability, no? Kailangan doon ka mismo, tinanong ka mismo. So, wow, speaking of avoiding hearing, mukhang tumakas na yung chief of staff ni Sara ba? Mukhang out of the country, nag-Harry Roque na rin siya.
Mark, Ano nakita mo mo yung news? ipapaliwanag yung mga resibo, yung mga na pare-parehas ng typo error. Right. Ayan, baka chat GPT ang nangyari dyan. I mean, does that say na medyo game over? Kasi the spokesman of Sara now is essentially saying na pre-terminate na siya. I don't know what game he's trying to play. Essentially, Well, kahit pre-terminate ka, liable ka pa rin. exactly. Like, I don't understand what he's trying to achieve Nangyayari there. yun, nandun ka pa rin eh. Kaya nga Exactly. yung isa, lumabas na ng bansa. Hindi mo pwede sabihin, hindi, resign na ako eh. Another total idiot. but that shows he's desperate, no? Medyo may desperation. Ikaw, Mark, anong basa mo na yung chief of staff ni Sara sa DepEd ganito, yung kanyang spokesman ay naglinis ng kamay. Just put on the pressure lang hanggang may kumante. Hanggang may kumante. Parang doon sa ginagawa doon sa ibang Yun issue, eh. diba? Dapat yun kumanta na, di ba? Yun naman yun eh, hanggang may... You Diba think... yung kanina, yung sa ano, sa envelope, yung kinonfirm na ano ba yun, nakakatanggap or nagbibigay yun sa mga envelope? Right, So parang right. na-confirm din kanina. So, kumaga eventually lahat kakanta rin, lahat magsasabi din ng totoo eh. Kasi at the end of the day, sila yung malalagay sa ano eh. Hindi naman sila yung target eh. Si VP Sara yung target. So aside bakit from the sila- bank account, you're saying ito rin pwede, no? Papakantayin mo yung mga alalay. Para mapaya yung mga senador na didepensahan pa nila. Ito, kumanta na yung alalay. Alam na natin nangyari. Ito na. So you're saying, Mark, that's how you build the pressure up on the Senate. Para sila Hindi ko rin... alam kung may pag-asa yung Senate eh. Parang takot lahat eh. Hindi ko... Because of the Mindanao vote, Sa takot sila. existing batch ng aside from Risa, hindi ko na makitaan kung sinong kung sinong pwedeng mag-stand up dito kay Digong. At yun yung kaibahan ng mga kongresista. District sila eh. Yeah. Wala silang pakialam dun sa pwedeng may deliver ni Kibuloy, may deliver Sa ni Davao. Digong. Yeah. Wala silang pakialam doon. Yung mga senador, dahil either tatakbo ngayon or tatakbo sa 2028, They which is cannot very alienate fast. the Mindanao vote. Yeah. Our political system, sinisecure nila. No? Yun nga problemado ako eh. Baka masi-zero DDS votes ako eh. Wala talaga ako makukuha maski isa. Pero hayaan mo na, para sa bayan naman. Delikado yan, baka hindi ka makapasok sa 12. Yun nga eh. Yun nga eh. Sayang kung Mark, gawin mo yung ginawa ni Chavit. Bigyan mo ng million yung pamilya ni Kaloy. Para po. Sir Ronald, yung pusta pa rin natin. Baka si Chavit mas mataas. May pusta tayo. iPhone 16 yan, ha? iPhone 16. Shopee Next year, edition. 17 na. iPhone 17 na next year. Oh, by the time, Shopee edition yan, ha? Basta ako, Chavit mas mataas kay Bato. Yun ang pusta natin lalabas yan. Unless ma-ICC si Bato. Ibang usapan yan. Let's talk about the latest. Ito talaga mga Ilocano, nagko-consolidate. Oh. Ito. Sir Ronald, bago tayo pumunta sa local elections natin, hindi, pag-usapan ng local election, last na lang si Trump. Mark, anong latest ka sa Manila? Kasi balita ko, 8 hours yung running time daw ni Versosa at saka nag-marathon daw sila. So, sobrang picture sila. Wala na daw tao. Yung 3 hours, iba sila 8 hours daw si Rian Ramos. Ano yung ginagawa ng mga Versosa na yan? First time ko nakita yung poster ni Versosa sa likod ng bus kanina. Oh. First time, may mga poster pala siya sa mga bus. Sa mga Egypt. Daming pera. Meron pala akong balita dyan. May update pala ako. Sige lang. Kasi merong mga certain vloggers, influencers na kilala na... Itago natin sa pangalan na Mark? Itago natin sa pangalan. Hindi, basta malalaki to, medyo mga sikat to, na bumabanat na kay Yorme, na parang in sync eh. So, mukhang may ganun ng May operation, may oplan. Or they're trying to bait Yorme. Kasi ngayon, hindi sila pinapatulan. Kasi nga sa survey, ang baba pa. So, hindi ko alam kung nagsisimula na mag-pick up from the survey, kung medyo lumalapit na yung third place dun sa second place, siguro pag medyo malagpasan niya yung second place, doon papasok yung baka mapapansin na siya. Pero sa ngayon kasi hindi eh. Talagang if you're taga-labas ng Maynila, makikita mo, maiisip mo na baka lumalakas na itong nasa third place, itong sila SB.
Pero sa Manila, siguro unti-unti nakaka-pick up ng ano, pero kumbaga nasa introductory phase pa rin kasi sa ibang mga distrito sa Maynila. Kaya hindi pa ganun maramdaman on the barangay level. On the other side naman, itong kay Mayora, ang nagiging issue nga ngayon, dahil yung pinasang budget for next year, maraming JO, maraming mga i-hire ng mga barangay officials and ano. So Okay, yun ang hata. Yun yung nagiging issue na magagamit for elections yung sa budget na ni-railroad daw. Kaya nag-aaway sila sa konseho nung last month Na naman. Tapos isang update pa, yung kaibigan ko din, yung si Eli San Fernando, yung kaso niya from dun sa husband ni Mayora, umakyat na eh. Kumbaga nag-post siya ng bail nung isang araw. Yung TikToker, yeah. Yung TikToker, oo. Kumbaga lumusot sa piskal. Medyo mabilis nga ng konti eh. Lumusot sa piskal, so sinamahan ko, nag-post siya ng bail nung isang araw. And ayun, naharapin niya yung kaso na cyber libel. Wait. Sinamahan mo? What do you mean? Mga Lacuna. What do you mean sinamahan mo? Wala na, blacklisted ka na sa City Hall. Pwede naman akong pumunta doon sa City Hall. Yun lang baka wala. Bawal ako kausapin siguro. Hindi, joke lang yun. Ikaw, mawala ka ng vote sa Mindanao. Kami naman, dahil sa hindi kami makapunta Manila. mas lugi pa nga kami kasi andyan lang yung Manila eh. Sir Ronald, ano bang natin sa local politics? Is there anything that speak your mind or balikan natin si Vico Soto naman, Mark? Halos karamihan ng mga localities walang kalaban eh. Karamihan. Runaway winner lahat. Konti lang yung mga contested ng mga lugar. Competitive. Lalo na yung mga lugar na dominated ng dynasties. Halos walang kalaban eh. Yeah. Kaya it will be more of the same. No? More of the same. Speaking of more of the same, Mark, safe ba si Vico? I mean, how is Vico doing so far? Ayun pala, nga pala, nung Monday. Oo. Kasi nung lumipat na sila doon sa temporary City Hall. Yeah. Sa may Bridgetown, sa may Manggahan, sa may malapit sa Eastwood, where I live. Kaya nakabisita ako nung sa flag ceremony nila. Tapos nakapagkwentuhan kami saglit. Okay naman sila eh. Kumaga, I think confident din naman ako na Vico is still liyamado pa rin to win itong bagong makakalaban niya. Pero the amount of money na nilalabas nung kabilang side, talagang nakakahilo. Basta I would hear friends, I would hear the amount na naririnig ko na lumalabas, umiikot. Ang laki. In the daan-daang milyon, if not billion siguro, ewan ko. Wow. Pero yun baka kailangan di amlak. Makakaharap ni Mayor Vico going into the elections next year. Pero ako, I believe naman, yung mga Pasigueño, hindi naman madadala sa yan. Yung prinsipyo nila, hindi naman mababayaran. Right. So, ayun, I'm hoping for the best sa Pasig. Either way, tutulong din ako. I will help din dun sa I volunteer din dun sa campaign ni Vico. Syempre sasabay ko na 'yung sarili ko, pero ayun, may mga basta maraming nabili yung kabila. Yung maraming napunta dun sa... Ingat lang, Sir Mark, baka makakasuhan tayo dito. Just to make it clear, hindi reflective ng RRM yung sinasabi ng anak ni Harry Roque. Ay, hindi. Ito. Last one before we go to the final part, of course, US elections, we have to talk about... Klaro ko lang, maraming nabiling tarpaulin. At saka, at hindi ikaw yung anak ni, okay, para lang, delikado tayo. Sir Ronald, may balita ba sa Davao? Is Nograles making any interesting moves from what you hear? Ano bang narinig natin, Mark Ronald, sa Davao? Bubuhusan yan. No? Siyempre, kung ikaw yung nasa administrasyon, sa'yo mapupunta yung mga tupad, AIX, ayuda, etc. No? Lalo na, napakalakas ng mga Duterte sa Davao. No? Pero tingin ko yung sa city, sigurado na si Digong doon. No? Mahirap, no? Mas yung district ang labanan. Yung apo niya, si Omar, kalaban ng mga Garcia. Tapos si Pulong, kalaban ng Nograles. Diyan ang pukpukan. At yun ay doable. Kahit lamang pa rin
yung mga Duterte, doable yon, no? Lalo na pag nakita mo yung apo ni Digong, yung Omar. Parang naghahakot lamang, lang sila na kung sino pa rin. lamang ka lang, lamang ka lang ng isang paligo, Parang Richard. mahabang ligo yan, mahabang ligo. Congrats pala kay Congresswoman Migs. Kinasal no isang araw. Yun, no? Ah, Aba, grabe ang timing, Oo, ah. I think congressman din siya pinakasal. Sa Davao, yung isang probinsya sa Davao. Timing, So, ah. bagong kasal ito si Congresswoman Migs. Ay, di na Kaya, siya single. congratulations. Wala na, di na single. Okay. Let's go to the last part of discussion. Kung medyo sigurado si Digong, pero hindi ganun kasigurado yung si Polong. Ito naman sa US elections, my goodness. Nakakahilo na itong parang mas talo pa ang mga survey sa Pilipinas. May sariling, bawat MAGA chapter may atlas pa. May makita akong polls dito na never ko narinig sa buong buhay ko. May mga malu-malu din silang survey dito. Sir Rod, what is the only survey you're looking at? Are you looking at the 80,000 simulations done by Nate Silver when 40,012 showed Harris there for 50.015 lahat naman ng survey firms ay playing safe eh. Pag tinanong mo sila, it's going to the wire. Dead It's going heat, to be yung mga ganyan. Yeah. going to be tight. Wala ka sinasabi. Diba? Wala rin, 50-50 rin. Ang hinihingi namin fearless forecast eh. Diba? Walang magsabi. Kaya lahat sila ay kinakabahan no, dahil nga doon sa nangyari sa 2016. Nasira lahat ng survey firms, di ba? Yeah. So, ang naman nila ang drama naman nila ngayon, it's going to the wire. It's going to be tight. Hindi, ang labanan, Ronald, The needle is To the wire. Sir Ronald, ang labanan dito is, maghanap ka ng expressions na similar. Dead heat, down to the wire. Yung mga mga ganun, maghanap lang sila ng mga synonyms and similar expression, naging literary exercise. Ikaw, Mark. Ako naman, Richard. At least, Richard, yung ating nakaharap dati, yung Gabe, yung bata na Right. Democrats. Right. Tinanong ko siya kanina na, kamusta since last time we met? O, sa ngayon, Na hindi very sila quiet believe siya, sa very atin, di ba? Hindi sila believe sa analysis very natin. circumspect nga. Kaya tingin nila sa atin noon, mga Trumpists, di ba? Diba? Ngayon, alam nila, no? We were just being Ganun realistic. lang. Mahina si Kamala sa immigration and economy. And we shared the two big issues. So, parang mas maalam natin ang Amerika, Ronald. Alam mo naman ako, pag sumaksak, iniikot ko yung panaksak sa loob ng sikmura, di ba? That's the only difference between me and you, Ronald. Ako, pag nakita ko talo na yung kalaban, I will be magnanimous. Nakaganyan na ako full theory. Ikaw, ano ulit sinabi mo? Hindi ko narinig. Cruel ka Iikot eh. yung kutsilyo. Pero sabi Barbarian mo ka. dati, ano sabi mo dati? Di ba sabi nila, pinagtawanan tayo, I don't know what debate these guys were watching. Di ba ginanon pa tayo na sarcastic? Parang, gusto ko sabihin, I don't know which country you're looking at because the US we're looking at, that version of debate is not gonna win over swing counties. Yeah. Parang nasa ibang multiverse tayo, eh. No? Pinagtawanan tayo, di ba, na wala tayong alam sa US. But excuse me, in the end, sinong tama? Di ba, tamang tayong dalawa. Exactly issue of immigration, economy, yun ang weaknesses ni Kamala. Okay, ganito, if Sir Ronald, since pumili ka, Sir Ronald, Shogun, katana, or barrel? If I put a barrel to your head or a katana to your tummy, anong gut feeling mo? Donald Trump or Kamala? Tingin ko Kamala. Mm. Tingin ko Kamala. Kung talaga Dahil- choose Because the turnout, last minute women. good. Oh, the turnout So you're will be paying good. attention to the Seltzer, Turnout, Iowa, turnout. Because if the turnout is high, Kamala wins. If the turnout is low, Trump wins. So, pero sa ngayon, yung momentum is for a high turnout. Both Yun yung actually are attack. I think both sides are doing well in turnout. Yeah. Puntay ang labanan, no? Going to the wire. No, kung tight ang labanan, the voter turnout will determine who will win. At sa ngayon, yung indicative Yung voter sa turnout Seltzer, yeah. ay medyo mataas. Mark Gamboa, 20 years in journalism. I've never Ako, seen pinupuntan ko yung kay nakikita niyo yung kay Alan Lichman ba yun? Yung 13 Keys. Siya talaga, Ayan, Kamala oh. siya. Kamala daw eh. Yeah. So, baka si Kamala nga yan. So, Kamala ka. Nagkamali yun eh. Ako, Pero nagkamali siya once eh. Nagkamali siya once. Nagkamali once, di ba? Meron siyang palusot lang. Bakit Ako- hindi siya ako- mali? Hindi, pero 7 states lang naman pinagtatalunan dito, di ba?
Yeah, Yung buong pero election will pero come yung down to just 7 states pero bro, na magde-decide nung ano. Nevada is And a very few competitive. thousand votes. A Oh, few Oo. thousand a votes. few and in No? Nevada, which is very competitive now, the Filipino American shout out kay Tita are gonna play a very important role. All the Ilocanos I know there were mostly Republicans. So kaya kinakabahan ako for Kamala pag Nevada. Medyo yari Trump sila ba Biro yung doon. mo mga before Pilipino the... doon? Oh. Oo, Republican. Lahat ng mga relatives ko Republican. doon, Nevada, tsaka That's the border. Southern That's the California, border. they're all Republicans. Anti-immigrant yung mga yun. Sobrang aggressive sila. I mean, like, super ganyan. Anti-immigrant Yeah, yun. 100%. Shout out pa Pero rin. pero ang difference sa Nevada, just 1 point. Di Kaya ba? 1 nga, point lang yung it might go lamang down ni Trump, to 500 Oo. Filipinos to decide the Nevada Oo. race, and by Yeah. effect, the whole Philippine, di ba? I mean, may feature yung Nikkei Asia about how Filipino Americans are gonna play a very important role, especially in Nevada. And The seniors, the elderly are yes, the yes. younger ones are Kamala. Pero yung mga high school graduates are Trump. College graduates are Kamala. So even the generational medyo hati. Yeah, No? lumakas si Pareho. Trump sa 18 to 25 years old dahil nga sa cost Yes. of living, inflation issue. At marami rin sa Oh, kanila, si- and also a lot are going third party kay Stein because of the Gaza issue and all. Although Kamala made the last minute effort. Ako, to be honest, if there's a katana next to me, my sense is if Kamala is gonna lose, it probably is gonna be a big margin in terms of electoral coverage. I won't be surprised it's something like 300 Trump and like 240 or whatever pero at happens. the same time, Big R, sineset na ni Trump yung template. Meron na If since I weekend lose, na. Oh. If I lose, it was stolen. No? Yun ang sineset nila Yeah. template. Ibig sabihin, kahit siya, hindi siya sigurado. No? Kahit siya, hindi sigurado. Hindi siya no? sigurado, but yun nga, Kamala needs to win by big margins. And dapat tambak si Trump sa Electoral College para he doesn't even hope for overturning it, di ba? Kasi kung close ito, Well, meron ka mga delikado meron ka to mga eh. Iowa. Meron ka mga Iowa na medyo something is happening there. Meron kang Texas. Pati Pennsylvania, may mga ano dun. diba? Yeah. Pennsylvania. Ang sabi nila, who wins in Pennsylvania will win the election. Although there's one possibility, I saw one map, 269 each. Like, that's also possible. That was like wild shit. I mean, sorry. Ay. That's possible. Like, I mean, it's not as Coin possible. toss ba yan? Coin toss? It goes down to the Pag Congress. nag-tie, pupunta sa Congress. Congress, At and ang may then hawak ng Congress ay Republicans. Republicans. Yeah, gulo na yan. Now, civil war na yan. Okay, last. Richard, tanong ko lang. Please. Ano magiging epekto kapag either one wins pagdating sa China and sa Philippines? Ayan, si Ronald, awayin niya na ako. Sabihin ko, mabilisan na. Ako naman, of course, it's easy to say on a bilateral level, panalo tayo either way because Harris is a commodity. We know she came here, fantastic. Trump will be even more China. Ang mahirap kasi sabihin dito is, if magkakalat si Trump in other regions, let's say gets into war in the Middle East, right? Or he gets the Ukraine peace wrong, baka mabog down lalo pang US, hindi na siya makaka-compete kay China. In fact, my biggest worry is that he might support a Netanyahu all-out regional war. So I won't be surprised by that possibility. Although Trump is also saying he wants to end Ukraine war and Gaza war immediately once he comes into power. So big gamble si Trump, while Kamala is pretty much a known commodity. But Ronald, tell me if I'm too crazy with this. The reality is we live in a misogynist world. Especially if you talk about the Putins and the Xi Jinpings and all, I don't think, let's be honest, Sir Ronald, diba? So I think while you can argue that Kamala is a reasonable, rational, multilateral, whatever, I think there's also something to this argument na mas siseryosoin ng mga superpowers someone like Trump, but not necessarily Trump, but the people Trump will bring. All of these hardline, hawkish Republicans. So, medyo debatable talaga siya, Mark eh. Medyo debatable siya. But overall, Yun ang isang problema ni Kamala, wala siyang defining moments. tatak siya, no? Hindi pa siya, untested quality siya. No? Pero, ang problema kasi ni Trump, no, ay kung united yung Republican Party, clearly panalo na si Trump. Yeah. Pero dahil meron kang mga rebels within the Republican Party, ay hindi siya nakakasigurado. Pero may rebel din ng kabila. tumatrabaho. Tingnan mo, si RFK Jr., dating Democrat yan. Pero matagal na nilang hindi binibilang yun eh. But he gave Si 4 to RFK 5% to no? Trump.
Dati pa nilang hindi binibilang yun sa Democrats. He's a crazy guy, no? Pero ito kasi, hindi lang to usapin ng Cheney, no? Usapin ito ng mga, ang tingin nila, Trump will be bad for the world. Trump will be bad for the military-industrial complex. No? You're Trump, talking about 32 of his former cabinet members, including yes. Trump defense will, ministers yeah. and all, yeah. No, Trump will lose Europe. And it will weaken America in the international stage, no? So yun yung problema ng pero kung solid yung Republican, pupusta ako for Trump. Pupusta ako for Trump, Ako, no? last point lang, Mark and Ronald, this is another gut feeling thing. Do you think gugulo ang US ng big time this time? I mean, yun, sigurado we yun. have been hearing this Civil War #2 for a long time. Yun, pupusta ako ron. Oh, Parang it will be, malaking chance no na maggugulo ito ng big time, no? Sobrang malaking especially chance. kung matalo si Trump. And then close siya. Democrats, medyo magbobok yan magagalit yan, magreklamo yan, no? Yeah. We'll make some noise here and there, but overall, you can imagine where it's gonna go, di ba? Pero, mga carriers in the streets, may mga checkpoints all over the place. They mobilize the National Guard. Ngayon lang nangyari yan. Yeah, yun nga yung naisip ko Sabihin, eh. they're really preparing for the worst. No? Mark, did you watch by the way yung Civil War, yung latest version ng Civil War, na para may Trump Hindi yan? hindi pa. Grabe. Napanood ko yung May luma, scene sa dyan na HBO. sobrang nakakatakot dun. May Yung scene. Second Civil War. Sobrang nakakatakot. I mean, suddenly you watch, it's like, woo. Pero panoorin nyo yung The Diplomat. Oh yeah, yung season 2. Ang dami maganda eh. Penguin. Ang ganda ng Penguin ngayon. Si Colin Farrell. At saka ang ganda ng Silo 2. Season 2. Ang dami maganda ngayon eh. Yes. House of the Owl sa Disney Yun, Channel. Yeah. Sir, Yung About Agatha. actors. ang dami Emily maganda Rivera. ngayon. May Dune pa. May Dune series sa HBO also November. So wow, this is gonna be a crazy Saka yung month. The Old Man. The Old Man sa Disney Channel. Si Bo Bridges. Let me check. The Old Man. Okay. So habang wala pang Yeah. Shogun Season 2, yun ang mga panoorin natin. Hintayin natin hanggang Shogun Season 2. Ikaw, Mark, anong gut feeling mo? Do you think... Wala, tapos na yung Shogun. Di, may Season 2 pa yan, di Tapos ba? na yung Shogun. May Season 2 pa yan. Finish. No, there'll be Tapos Season na, 2. tapos na yun. One season Wala, lang siya. tapos na si Torunaga. Panalo na siya. Siya rin yung Shogun. Tokugawa. Sinimulan na niya yung Tokugawa Shogunate. Yeah, but it's a That's fictionalized version naman, di ba? Medyo fictionalized siya. Posible. Yeah, fictionalized siya ng kay si Torunaga na Tokugawa, di ba? Ieyasu. Based on Ieyasu. Ieyasu, Ieyasu, yeah. Hindi, marami pang mga malalaking giyera mangyari. Yung last battle, yung Battle last of ano? battle, yung si King Kara. Right. It's a real battle. No? That Dun sa defined mountains. modern Japan. Dun sa mountain area. Pati yung nag-traidor. Correct. Hindi, pati talaga siya nakabatay sa history. Kaya Shogun. nga, actually si Pepe Joke na sabi niya, gusto niya gumawa ng version na yan for Philippines naman, mga ilustrado 19th century. Like, and then recreate, fictionalize, recreate mga scenarios, debates between Rizal. Maganda yung Limahong. Yun! Maganda yun. She married 500 Pilipina. Oh my God. At tumulong siya laban sa mga Kastila at Dutch. So that will be the... At saka sa Ronald, did you know, may mga samurai din, di ba? May sumama rin ng samurai yata sa kanya at some point, di ba? Sila Mahong, nagdala siya ng mga Ronin. Meron yun, hindi mo alam, may mga Ronin dumating dito. Siguro, pirate siya, mayaman siya. Meron siya, binili niya yung mga Ronin ng Japan sa may mga samurai na sumugod dito. But anyway, At lumaban siya sa mga Kastila. yes. Pero ang lumaban sa kanya, mga taga Pampanga, di ba? Nakasama ng Kastila. Alam ko, Pampanga Division ang ginamit doon eh. Para mag-defeat sa Mga traidor naman talaga, mga makabebe. Wait. Di ba ang kalaban natin, China? Di ba China si Mahong? Kayo talaga. Ikaw, Mark, what is your gut feeling about US? Do you think we're exaggerating it? Do you think it's a liberal hysteria? Do you think si Lord Toranaga Ronald is salivating over violence because he enjoys? Tingin ko kasi yung initial shock nung nangyari sa Capitol nung natalo si Trump January nung 6. una. Oo. Doon kasi nagulat sila, hindi mo akalain na may mga Amerikanong gagawin yun. Exactly. Baka this time, they could expect the worst, baka mas prepared na. I think baka that time parang hindi nila akalain na susugod talaga na meron talagang maglalakas loob na pumasok. Maybe this time, na sila. Yeah.
Hindi na ganun kagrabe kasi mas prepared na yung government to address kung At ano it's mang Biden gagawin who's the president, sa not Senate. Trump. Imagine mo, Mark, Washington DC militarized, Yeah. no? Imagine mo Yun. Washington DC Yun eh. militarized, Oo. checkpoints, armored personnel Yeah. carriers, no? Tapos lahat naka-uniform, National Guard, nandun. Yun. Can you imagine that? No, I can nila- imagine that. Kasi last year parang nakita ko when I enter from DC versus when I enter from San Francisco, mas strict sa DC. Mas strict sila. Medyo high alert talagang Washington DC since last year eh. Especially Pero since ito, January 6. I ito saw. in preparation for an election. No? Oh, yeah. Ngayon lang nangyari yan, ha? Yung militarized in preparation for an election. Nakakatakot. Yeah, this is crazy. This is crazy. So, Sir Ron, hopefully we'll catch up soon and you feel better the next week. Hopefully by next week, alam na natin yung result. Kasi who knows, baka Yeah. there will be electors who will refuse to certify the election Sa result. TV5 That's very ka ba possible. bukas, umaga? Kasama tayo, di ba? O yun, mag-debate tayo. Magdi-debate tayo. Away tayo mamaya ulit. Dahil tingin ko, tayo lang mag-debate ron. Kasi tayo lang naman tama nung last time. Yung mga Amerikano, Di ba yung sabi na sarcastic, I don't know which debate these guys were watching. I was like, I don't know which country you're looking at. Like, we're looking at the US. Bait niya. Na-guess nila, tama tayo, no? In the end, napansin mo sa Ronald, mga leftists na katulad natin ang mas magaling mag-criticize ng liberals kaysa mga Republicans. So, I think Hindi naman tayo woke eh. ano tayo, champagne, caviar socialists. Mga rogue progressives. Kaso yung Joe Rogan went rogue, nag-Trump na siya. Endorsed na. It's over. Thank you so much. Pero talaga namang right-wing yun eh. And I think he's libertarian. Kasi gusto rin niya si Bernie Sanders. I think kung tumakbo si Bernie Sanders versus Trump, I think he'll be more Bernie than Trump. But anyway, I think lahat tayo, if we have one thing in common, is we are all a bit skeptical of liberalism as it stands, and we hope they'll step up their game. And we wish the best for the people of America and also for people who are analyzing America kasi hindi sila believe sa sinabi namin ni Ronald. Ngayon, sinong tama? Lahat ng sinabi namin about immigration, economy, close fight, ayan, pinagtawanan tayo tuloy. Alright. Panic tuloy sila. Oo, panic mo. But again, we're not being, and by the way, just to be clear, I have a theory why Kamala is not 100%. Kasi my sense is dahil background niya is prosecutor, concerned siya na if she shows that side, the more it will turn off yung African-American male na who are... So, ginagamit kasi laban sa kanya back in the day. At kaya nga hindi yung presidential effort niya bumaksak noong 2020 dahil sa Black Lives Matter and all of that. So, my sense is she had to kind of put that side in the back burner, that prosecutor, confrontational side. And because Biden yung boss niya, so she had to... So it's very possible that if she wins, we might see a more assertive version of Kamala Harris. The same way that we saw a very mabait BBM after election. So we might see some changes. Matatalo siya, it will be because of garbage. Ayun lang si Biden. But kung sakali manalo siya, it will be because of the Puerto Rico jokes of Kill Tony. Thank you very much. Sir Mark, may update pa sa Senate race mo, by the way. May mga nagtatanong. Kamusta ang natin dyan? Ay na, basta tuloy-tuloy lang yung natin. Tuloy-tuloy lang yung... Basta mag-iikot na ako this month eh. Oo. Launching mo bitahin mo kami Oo, sabayan mo Sige, na. sige. At saka yung pag nahanap mo na yung kalaban kriminal, mayroon kang ganyan. Paalam sa amin ni Ronald, baka may ideas kami. Wag manifesto. Wag yung workers of the world unite, wag ganun. Salamat guys. Salamat Sir Ronald. Anyways, everyone has been praying for you, Sir Ronald. I'm glad to know you're slightly better, but again, please continue to pray for Ronald. Praying for me to die? No, pray for you to be mabait to me. To be mabait to me at hindi ako. I have more enemies than friends. Yun lang. We're balancing the scale, Sir Ronald. Pero for sure kung manalo si Kamala, daming galit sa'yo sa US. Di ka bibigyan ng visa. Daming galit sa'yo. Tapos sinabi mo pa garbage yung kabila. Wala talaga sa Ronald. Off limit ka na. So Mark, thank you very much and good luck sa catchphrase, bumper sticker, journey mo. Looking forward, Senador Mark Gamboa. Number, ano yung number? Sir, ano number mo? 26? Wala pong final eh. Wala pong final. Basta yung bago si Bongo. Yun. Oh, yun. Back to back ni Bongo. Okay. That helps. That helps. Thank you very much. God bless. Good night. See you later. See you later. Good night.
Wow. Thank you very much, guys. Yan. Pag nanalo si Trump, hindi makapasok si Ronald. Pag nanalo si Kamala, hindi pa rin makapasok si Ronald. Daming galit sa kanya. Basta ako, mabait ako. Understanding ako sa both sides. Okay? Thank you so much, guys. Maraming salamat and talk to you soon. Bukas naman ulit, ha. In hopefully 24 hours, baka nagsama yung Ben Tulfo version ko at saka Trump. 24 hours. Gonna have great 24 hours. They say. All right, guys. See you soon. God bless and talk to you soon. Sana malaman natin by tomorrow noon. But I think baka kung nanalo si Trump ng tambak, baka malaman natin by noon. But I'm expecting medyo interesting. Talk to you soon, guys. God bless.